Wait lang, relax kasi kayo. Ano, lapit lang. Ganun lang. 1, 2, 3. Close your eyes. Nose. Okay. Freeze ka lang, tapos siya lang yung... Go, Joy! Love you, Joy! Ladies and gentlemen, this is the winning reception of Art and Angel, our Mr. and Mrs. Torres! Hey! Come on! Let's go! 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dapat sumasayaw tayo doon. 3, 2, 1. Isang mahigpit na yakap, Art, for your mom. And say, Mom, thank you very much for the love and support. The moment is really magical. Bago. Thank you very much. Picture na kasama ang couple. At, nakapag-my day ka na. Add a caption. Enjoying the wedding today. So excited for the lechon. Ano to? Congratulations, Nina. Please get your prize. Wow! Pangalan? Sheila, taga saan? Taga New Pangasinan. New Pangasinan, may boyfriend? Wala. Sinong kasama? Sumasagot si Brian. Walang shota yan. Gusto mo ba ng mas bata sa'yo o medyo mas may edad? Tama lang. Tama lang. Gusto mo ba yung naka-shades? Sir, lapit nga ako sa'yo. Sir, may nobya po ba kayo? Wala pa, virgin pa. Yung totoo. Sir, anong gamit niyo po sa tayo nga kayo, sir. Anong gamit niyo sa pag-ayos ng buhok niyo? Secret. Ito kung virgin pa, tapos secret lang. Pero nagka-girlfriend ka na, sir. Huwag kang kagilub yan. Hi, ma'am. Assalamualaikum. Rahmatullahi wa barakatuh. Ma'am, alam mo yung kanta na Selos? Kasi si Shaira, di ba si Shaira, no? Apo. Kantahin natin. Mga ilang taon ka nang walang syota. Matagal na? Gusto niyo ba na may dumadalaw din sa school ni ma'am? Ma'am, kung dadalawin ka ng manliligaw, anong gusto mong dala niya? Sarili lang niya, okay na ako. Sarili lang niya. Bagong anak. Ilang taon ka, sir? 24. 24. Ma'am, how old are you? Sweet 16. Sweet 16, yeah. Hi, how old are you? 22. Ma'am, 22. Di ka nga dito. Ma'am, kilala niyo to? Kilala niyo to, ma'am? Okay. Sir, please introduce yourself to this beautiful lady. Hi, my name is... Hi, my name is J.R. Torres. Hello, I'm Naraval. Sweet 16 noon. Talaga? Shake hands, sir. Shake hands. Ma'am. Okay. Ma'am. Eto si Sir, ma'am, photographer. Kasama ko to. Marami na tong ipon. Walang sinasabi ko to, kung bukas nagdesisyon kayo, pwede na kayo ikasal eh. Ipon ko. Ano? Ikaw talaga. Okay. Kuya, mga magkano daw na ipon mo, pagsamahin nyo na daw. Bini, kung ikaw ay magiging Bini, sinong Bini ka? Ikaw si Bini? Anong maoy? Ikaw si Bini? Nika. Bini Nika?
boyfriend? Of course. Kasama ba natin ang boyfriend? Kasama ang boyfriend. Wala. Hindi na. Umuwi na siya. Loyal, loyal! Sundalo ba si partner? Hindi. Oh, bakit parang galit ka kaya, no? Ano siya? Teacher. Ah, teacher din. Ano yung pinaka hindi mo makakalimutang itinuro niya sa'yo? Uy, natatawa siya mag-isama. Gusto siyang ikwento kaso bawal daw. Mag-drive. Mag-drive? Ng motor. Ang loko. Okay, thank you so much. Anong motor? Single motor. Mio. Okay. O sige, tawa mo nito talaga. Nakakaloka. Hi, ma'am! Ganda-ganda, ma'am, oh. Ma'am, how old are you? How old? Ma'am, okay lang magsinungaling. Kami-kami lang naman to. Ilang taon kayo, ma'am? 26. My boyfriend? Wala. Oh, ma'am, ang pogi ng best man namin. Kilala niyo to, ma'am? Ah, dito ko sa... Maid of honor. Ah, maid of honor? Partner kayo? Ah, hindi kayo nag-uusap? Ano yung mga usapan niyo kanina, sir? Kung ilang pera yung meeting namin. As in? Walang dabog si ano kanina? Walang dabog si best man? Okay. Pero ikaw, ma'am, i-rate mo si best man. Iba kasi yung pagiging gwapo niya, medyo charming, parang napakalambing. Tingnan niyo, oh! Parang di nagagalit. Kung i-rate mo si sir 1 to 10, anong rate niya? 11. Oh, 11! Oh, 11! Sis, sana sinabi mo yan bago kayo nag-distribute ng giveaway. Para sabay kayo, sir. Tagasang ka, sir? Sulan lang. Ah, sundalo din po? Hindi po. Ay, hindi pa po. Ah, may girlfriend? Yes po. Yes po. Ah. Okay. Kasama po ba natin yung girlfriend? First love ko po. Yan. Ay! Si Mama ang girlfriend? Si Mama? Ay, akala ko matutubos. Okay. Pero may girlfriend pa maliban sa first love. Apo. Okay. Ano gusto mong sabihin sa kanya? Good luck. Thank you very much. Thank you so much, sir. Pasa natin. May girl... Halin ka sa Iloilo? Ano gid pala ang tono sa taga Iloilo? Bisaya? Oh. Pwede mo bang batiin? Karaya? Karaya. Batiin mo nga ang nating madlang people? Ng hapon. Paano ka bumati kapag ang lalaki ito? Si sir. Ito, sir. Ano sa ma'am? Ano yun? Malakas sa balay nyo. Pwede ba daw mga luyag? Sir, manliligaw ka for example. Anong pangalan mo, ma'am? Sheila Joy. Pangalan mo, sir? Eric. Sir Eric, paano ka ba manliligaw kay Sheila Joy? Pupunta ka sa bahay nila. Anong dala mo, sir? Bulaklak. Bulaklak! Bulaklak ang dala niya. Okay, ayan na, kakatok na. Kumakatok si Eric. Kumakatok. Okay. Sheila Joy, go. Sierra Joy. Pwede po papasok sa bahay niyo. Anong dalaw? Bulak. Hindi na. Tupat na tayo namin sa bulak eh. Maganda ka pa rin eh. Karaya ka? Igma rin. Kagano'n Dali lang. Doon ka namin sa ila kasi na nila may istorya. Thank you very much. Palakpakan po natin sila. This time, girls, itatapon ni Bright ang bouquet. 1, 2, 3. Congratulations! We have a winner! Palakpakan po natin siya. Thank you so much. Oh, ganun na yun. Twist. Okay. Kayo yung boys natin. Gusto mo? Ang naka-white? Oh, yung naka-white?